Ako, si Belle. Isang photographer na nakipagsapalaran dito sa Dubai bilang OFW. Sabi nila, I'm a woman of strength and beauty. I get what I want. Pero sa likod ng malakas kong personalidad ay nagtatago ang pagiging idealistic ko, lalo na sa pag-ibig. And yes, I still believe in fairy tales. At 25, dumating na nga ang Prince Charming ko. My one and only love, Zach. Zach is an athletic boy next door. Pang Prince Charming talaga ang dating niya. When I met him, that moment was so magical. There was harmony and soon love in the air. We fell in love. Yes, we had a whirlwind romance. You are just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. Umikot ang mundo ko sa kanya. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. And we started building castles in our dreams. All those years I've longed to hold you in. We promised forever with all certainty. I've been dreaming of you. Every night I've been watching all the stars that fall down. Wishing you would be mine. I just can't believe that you We were an image of a perfect couple. You are just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just We can't had a perfect love. compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Kaya naman, it was the happiest day of my life when he asked me to spend the rest of my life with him. Changes that we cannot end. Sure as time keeps going on and on, my love for you will be forevermore. Every day with him was like a fairy tale.
Thank you for this gift of happiness you brought into my life. You have my love for as long as I live. Happy first day as my wife. Love, Zach. Aww. Nothing in this world as endless as forever. Our love will stay together. You were all I need to be here with You're all I need to be here with forevermore. But something went wrong. That fairy tale turned out to be a nightmare when he didn't show up on our wedding day. Huwag ka na umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay Hindi niya ako sinipot sa araw ng kasal namin eh. ako ang iyong bangka. Kung magalit man ng alon ng panahon, Sobra ako nasaktan. sabay tayong aahon. Kung wala ka nang I have so many questions, but he left me without any reason. He left me hanging. Kapit ka sa'kin, hindi kita bibitawan. I was broken-hearted then. I hated him so much. I hated life. Huwag ka nang umiyak, mahaba man ng araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin kung wala ako. Kung gaano kabilis ang pagdating niya sa buhay ko, Iwan ko ang puso ganun din kabilis ang kanyang walang paalam na paglisan. Pakiramdam mo'y wala ka nang kakampi. Isipin mo ako dahil puso't isip ko'y nasa iyong tabi. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa'kin, kapit ka sa'kin, hindi kita bibitawan. Hindi kita pababayaan. Hindi kita pababayaan. 1 year after that painful memory, muli kong binuksan ang puso ko. At bukas na nga, nakatakda ang kasal ko with Aaron. Siya si Aaron, ang lalaking muling nagpangiti sa akin matapos akong masaktan ng sobra. Nagkakilala kami sa hospital kung saan ako na-admit nung gabing maaksidente ako.
Mula noon, hindi na niya ako iniwan. He is always next to me. Cheering me up. Taking care of me. Making me smile all the time. Aaron is the exact opposite of Zach. He's smart, but not sporty. He's the serious type, pero pag nakilala mo, full of humor din pala. At sobrang malaga. Nagka-tourist visa lang siya noon dito sa Dubai, but because of me, he gave up his careers in New York para dito na siya mag-for good. Hindi ko alam kung bakit ko siya hinayaang makapasok sa buhay ko. Ang alam ko lang ay magaan ang loob ko sa kanya. Tila ba matagal na kami magkakilala? Ang ilang sandaling magkasama kami ay katumbas ng ilang taon namin magkakilala. Hanggang sa araw nagising na lang ako na mahal ko na siya. He may not be my first love, but he is my greatest love. But a day before our wedding, may gusto muna daw siyang ipakilala sa akin. Ipinakilala niya ang taong naging dahilan kung bakit kami nagkatagpo. Ang taong nagbigay ng ikalawang buhay sa kanya. Dinala niya ako sa puntod ni Zach, his fraternal twin brother. I was shocked. 3 trahedya pala ang nangyari sa araw ng kasal dapat namin ni Zach. Zach and Aaron were orphaned as kids and had only each other to depend on. Zach has spent the last 5 years of his life working here in Dubai, while Aaron chose to live in the United States. Pareho nga silang Castro, pero hindi ko akalain na related sila. And worst, magkakambal pa. Sa dami ba naman ng Castro sa Pilipinas, di ba? Galing New York si Aaron at dadalo dapat siya sa kasal namin ni Zach. Ngunit nagkaroon ito ng fatal heart attack. And doctors say that only a heart transplant can save his life. Zach back then was so in distress na nangyari sa kakambal. But he loved me so much. Kaya sinubukan pa rin niyang humabol sa kasal namin.
Mula hospital, pupunta na siya sa kasal namin. But he was emotional and distracted, kaya nag-car accident siya. Dead on arrival siya sa hospital. Dahil wala silang ibang kamag-anak, the hospital management decided to give Zach's heart to his twin brother Aaron. Sa araw na yon, 3 kaming nag-agaw buhay sa isang hospital. Isa sa amin ang binawian ng buhay, para ang isa pa ay muling mabuhay. I don't know what to say. I don't know how to react. All alone, inilihim pala ito ni Aaron sa akin. But he explained everything. Ang sabi niya, na loved at first sight daw siya sa akin. Later on na lang niya nalaman, nakambal niya pala ang past fiancé ko. But he kept it. Dahil natakot daw siya na kapag nalaman ko, ay mahalin ko siya hindi bilang si Aaron, kundi bilang si Zach. Because he's carrying the heart of my departed fiancé. I admit, nasaktan ako sa paglilihim ni Aaron, pero masyado ko siyang mahal para hindi patawarin. Minsan na akong nawala ng minamahal. Ayoko nang maulit pa yon. Masaya ako na nalaman ko ang katotohanan na wala lahat ng galit ko kay Zach. At least, hindi pala niya ako talagang sinaktan. Ang galit ko ay napalitan ng pasasalamat. Pasasalamat sa pagbibigay niya ng ikalawang buhay sa kakambal niya. He will always have a special place in my heart. And I will forever thank him. Dahil sa kanya, I finally met my imperfectly perfect man. The love of my life. My Aaron. And today, October 11, 2015 is the beginning of our forever. Sa pagpatak ng bawat oras, Kapag matanda na tayo, Kapag matanda na tayo, isip ko, hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko, simula ng matanto na at lagi kang masungit, ibig ang at lagi kang masungit. ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw ang pag-ibig na binigay. Kahit kaano ka pa kasuplado, Akin ang may kapal, kahit gaano ka pa kamuno. sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng I must have done something good to deserve someone like you. pinang kusa. Hindi ko alam na may isang katulad mo na darating sa buhay ko. Nasagot na ang tanong, Blessed ko. nag-aalala noon, kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na Ikaw ang regalo ng Diyos sa akin. And you are my dream come true. Ikaw ang sagot sa lahat ng dasal ko. Sa'yo na ang puso ko. My heart is in perfect condition right now. Mula sa araw na ito, sa'yo na ako ng buong buo.
And I promise to hold your hand, to walk with you, to smile every day and to wait beside you. Thank you for loving me. And thank you for making me feel safe and loved every day of my life. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na. Kahit anong mangyari, I will love you with all my heart. Pag-ibig na binigay Kahit na anong mangyari, I will love you with all of me. sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. And if God should do so much as bind our paths again, in another time, in another life, I shall love you still. Ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay And I shall love you at pag-ibig till all your tears are gone. I will stay with you forever. And I will stay with you habang panahon. Pag-ibig ko'y ikaw.